Ang Kapitolyo ng Pangasinan, ang pinakamahalagang gusali sa buong lalawigan. Dito matatagpuan ang tanggapan ng Ama ng Pangasinan at dito ginagawa ang mga batas ng lalawigan. Sa bawat sulok, nakaukit ang bahagi ng makulay na kasaysayan ng probinsya, kung saan masisilayan ang mga larawan ng mga namuno sa Pangasinan. Kapitolyo na ipinagdiriwang natin ang kanyang centennial anniversary ay itinayo noong 1918 sa ilalim ng pamamahala ni Governor Daniel Maramba. Sa paglipas ng panahon, naging saksi ang Kapitolyo sa isang digmaang pandaigdig. Nasira ito noong World War II, kasabay ng pagkawasak ng buhay at tahanan ng maraming Pangasinenses. Dahil naibalik ang dating kahanga-hanganganyo ng Kapitolyo, sa tulong ng mga Amerikano, bumangon muli ang Pangasinan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang Kapitolyo na sumasalamin sa estado ng Pangasinan ay napabayaan. Subalit noong 2007, magmula ng mailuklok sa panunungkulan, ang nooy gobernador ng Pangasinan at ngayon kongresista ng ika-5 distrito, Congressman Amado T. Espino Jr., nagkaroon ng malaking pagbabago sa anyo at istruktura ng mga gusali sa loob at labas ng Kapitolyo. Ang programang pangkalusugan, agrikultura, turismo, pangkabuhayan, hanap buhay, pangangalaga ng kalikasan, at kahandaan sa sakuna. Ilan lamang ito sa napakaraming programa at proyekto na sinimulan ni Governor Amado T. Espino Jr. na umani ng napakaraming pagkilala at parangal mula sa local, national at international award-giving bodies. Magmula nang maluklok si Governor Amado Pogi Ignacio Espino III bilang gobernador noong July 2016, hindi lamang niya pinagpatuloy ang mga makabuluhan at may malasakit na programa at proyekto ng kanyang ama. Bagkus, pinagsikapan din niya na mapalawig at madagdagan ang mga nasimulang programa at proyekto. Sa larangan ng programang pangkalusugan, bukod sa patuloy na pagpapaganda at pagsasaayos ng mga pasilidad, pagdadagdag ng mga makabagong kagamitan, pagpapabuti ng serbisyo sa alinman sa 14 na ospital ng pamahalaang panlalawigan. Inilunsad din niya ang I Love Pangasinan Kalusugan Caravan na naghahatid ng komprehensibong health services 3 beses sa isang linggo sa iba't ibang barangay na sinimulang isinagawa sa mga malalayong lugar ng Pangasinan. Sa pamamagitan ng Kalusugan Caravan, naghahatid ng libreng medical consultations at nagbibigay ng libreng gamot, dental services, laboratory and diagnostic examinations, kasama ang mga tests para sa tuberculosis, supplemental feedings, skin consultations at eye examinations. Nagsasagawa din ng minor surgeries at cataract extractions. At namamahagi ng mga gamit para mabawasan ang kaso ng dengue. Bukod rito, may dagdag na serbisyo pa para sa mga senior citizens, mga ina, at pamamahagi ng school supplies at pagpapabakuna ng mga alagang aso at pusa. Dahil sa pagpapaigting natin sa ating public health services, bumaba ang bilang ng mga nagkakasakit na nadadala sa mga ospital. Sa kabila nito, nananatiling hospital of choice ang mga pampublikong ospital ng probinsya para sa mga nagkakasakit na kailangang gamutin sa mga ospital ng lalawigan. Sa ilalim ng pamunuan ni Governor Pogi, naideklarang malaria-free province ang Pangasinan nitong 2018 matapos makapagtala ng 0 incidence of malaria cases sa lalawigan ng 5 magkakasunod na taon. Sa larangan ng agrikultura, tuloy-tuloy ang pagbibigay suporta sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga dekalidad na binhi ng palay at mais. Pamamahagi ng mga kagamitan para sa pagsasaka,
pagsasagawa ng mga pagsasanay at pagkukumpuni ng patubig o irigasyon. Maliban rito, sa ilalim ng pamamahala ni Governor Pogi na ilunsad ang Umaani Expo kung saan nabuo ang Philippine Association of Agriculturists Amyanan Chapter Region 1. Dahil sa mga nabanggit na programa at serbisyo, ang Pangasinan ngayon ay nananatiling nangunguna sa produksyon ng bangus at mga high-value crops, pumapangatlo sa produksyon ng palay at pang-anim sa produksyon ng mais. Maliban dito, patuloy din ang pagsuporta sa mga mangingisda, gayon din sa mga animal raisers. Sa pagpapatupad ng programang pangkabuhayan, ipinagpapatuloy ang pagsasagawa ng mga job fairs at anti-illegal recruitment at human trafficking campaigns. Pinapalawak din ang Provincial Job Placement Assistance Program sa paglunsad ng Mobile Skills Training Project gamit ang Mobile Skills Training Trucks. Ang paglunsad ng Mobile Jobs Fair Project sa pamamagitan ng Job Fair on Wheels at ang pagsasagawa ng Bigasang Bayani Livelihood Project upang magkaroon ng karagdagang hanap buhay ang mga OFW at kanilang pamilya. Sa paglago ng entrepreneurial spirit, patuloy ang pamamahagi ng livelihood assistance loans o kapital sa samahan ng kababaihan, magsasaka at mangingisda at ng micro, small and medium enterprises. Gayon din ang pagsasagawa ng mga pagsasanay na malaki ang naitutulong sa pagtataguyod ng negosyo. Sa pangangalaga ng kalikasan, patuloy ang lalawigan sa pagpapatubo ng mga mangrove seedlings at sari-saring fruit and forestry seedlings. Bukod sa patuloy na pagsasagawa ng mga pagsasanay, pinalawig din ang programang Ilog Ko, Bilayan Tanaruan Ko sa pagbukas ng food processing facility itong 2018 para matulungan ang iba't ibang asosasyon. Sinimulan din ang Adopt a Mountain Tree Planting Program sa tulong ng Department of Environment and Natural Resources at ibang national agencies at NGOs. Ang weekly Coastal Cleanup Drive sa tulong ng mga provincial employees at ang pagkikiisa sa taunang selebrasyon ng International Coastal Cleanup Drive. Sa larangan ng youth development, ipinagpapatuloy ang pagdaraos ng iba't ibang sports activities sa ilalim ng Pangasinan Sports Development and Management Council at ang pagsuporta sa mga atleta na lumalahok sa regional, national at international sporting competitions. Bilang pagpapalawig ng programang pangpalakasan, itinatag ang Pangasinan Sports Academy o PSA. Sa ilalim ng PSA, ang mga mahuhusay na atleta ay sumasailalim sa pagsasanay sa 15 disciplines. Naglunsad at patuloy tayong nagsasagawa ng mga sumusunod na malawakang sports program: Governor's Cup, Intertown and City Basketball Tournament, Inter-LGU Unity Games, Inter-Agency Basketball Tournament, at Governor's Cup Inter-LGU Shoot Fest. Samantala, patuloy din ang pagsuporta sa mga manlalarong persons with disability na nagdala ng iba't ibang karangalan para sa lalawigan. Sa pagbibigay suporta sa mga mag-aaral, patuloy ang pagbabahagi ng Provincial Scholarship Program. Sa tulong ng Sangguniang Panlalawigan, mas madaming scholars ang sinusuportahan, bukod pa sa pagbibigay ng insentibo sa mga mahuhusay na mga mag-aaral sa academics at leadership, at pagbibigay pagkilala sa mga natatanging Pangasinense na nagtamo ng karangalan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Sa pagpapalawig ng programang social services, ang lalawigan ay patuloy na sumusuporta sa mga mamamayan na may mga kapansanan, mga individuals in crisis situations, mga World War II veterans, mga senior citizens, at mga kababaihan mula sa indigenous communities. Pinagpapatuloy din ang pagbibigay ng disente at maayos na pabahay para sa mga empleyado ng pamahalaan at ang pagkakaroon ng resettlement para sa mga mamamayan na nasa mapanganib na lugar, mga baybayin at ibang public lands. Sa ngayon, mayroon ng 11 resettlement areas na dinedevelop para sa mga mamayan na walang tahanan sa buong lalawigan sa tulong ng iba't ibang LGUs.
Patuloy na lumalago ang turismo sa Pangasinan. Ang bilang ng mga bisita at turista nitong taon ay halos mag-1 milyon na. Samantala, sa usapin ng pagpapayabong ng kultura, kasaysayan at sining, patuloy ang pagsasaayos ng Casa Real. Pagsasagawa ng mga pagsasanay na may kinalaman sa turismo at pagdiriwang ng mga makabuluhang kaganapan. Binuo rin ang Center for Pangasinan Studies. Kamakailan lang, ginanap ang First International Conference on Pangasinan Studies bilang pagpapalawak ng programa. Sinimulan ang pagsasagawa ng Cultural Mapping Project at ang pagsuporta sa National Convention of Tour Guides. Pagdating sa disaster preparedness, bukod sa pagpapatuloy sa pagdadagdag ng mga modernong kagamitan at sasakyan, at ang pagpapabuti ng serbisyo bilang kahandaan ng lalawigan sa panahon ng sakuna, sinimulan din ang paggamit ng GeoCloud Integrated Geographic Information System or GeoCloud Project, kung saan ang Pangasinan, ang kauna-unahang probinsya sa buong bansa na gumamit nito para agarang makapagresponde ang ating Disaster Risk Reduction and Management Team. Noong 2017, sinimulan din natin ang Ligtas at Aktibong Pamayanan Program para sa mga barangay at ang Dunong Kaalaman Kaligtasan para sa mga paaralan at pagsasagawa ng mga pagsasanay ng Water Search and Rescue Teams. Noong hinagupit ang lalawigan ni Super Typhoon Ompong na ipamalas ang kahandaan ng Pangasinan Disaster Risk Reduction Management Council, gamit ang mga makabagong kagamitan at sa tulong ng mga iba't ibang grupo na nagpakita ng pagkakaisa sa panahon ng sakuna, ang Pangasinan ay nagtala ng 0 casualty. Sa ngayon, napakarami na ang nabago sa pagbibigay serbisyo ng lalawigan, tulad ng ang official Facebook page ng Pangasinan ang nangunguna sa buong bansa sa lahat ng lokal na pamahalaan base sa dami ng mga followers nito. Dahil dito, naging madali ang pagbabahagi ng impormasyon sa lahat, lalo na sa mga kabataan. Sa taong 2018 din, sinimulan ang paglagay ng CCTV cameras sa loob ng Capitol Complex. Nagkaroon din ng Tech for Ed centers ang lalawigan kung kaya madaming nakaka-access ng government websites gamit ang sistemang ito. Pinadali rin natin ang proseso at pagbabayad ng buwis. Sa ngayon, 44 municipalities at 27 treasury offices ang gumagamit ng iTax Real Property Assessment o iTax RPTA system. Mas pinalawig din ang programa kontra droga. Ang Pangasinan ang kauna-unahang LGU na nagpatupad ng mandatory random drug testing. Binuksan din ang ating Pangasinan Reformation Center. Nangunguna ang Pangasinan sa buong rehiyon sa pagpapatupad ng drug clearing operations. Patuloy ang pagpapagawa ng mga kalsada at iba pang proyekto sa lahat ng distrito ng Pangasinan. Dahil sa ating mahusay na implementasyon ng mga road projects sa tulong ng DILG, tayo ay kinilala bilang number 1 sa buong Pilipinas sa Conditional Matching Grant to Provinces o CMGP
Tuloy-tuloy din ang paggawa ng mga gusali sa mga ospital ng lalawigan at sa loob ng Capitol Complex. Hinahanda na rin ang iba pang malalaking proyekto. Dahil sa pagsusumikap at pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Pogie Espino, ang Pangasinan ay patuloy nang umaani ng iba't ibang pagkilala at parangal. Ang mga parangal at pagkilalang ito ang nagpapatotoo ng wasto, epektibo at mahusay ang pamamahala ng Administrasyong Espino. Ang lahat ng ating natanggap na parangal ay matatagpuan sa bagong tayong Abung Nadayaw o Hall of Fame Building. Patuloy ang pagsusumikap ng administrasyon ni Governor Pogie Espino na maipaabot ang pagmamahal, paglilingkod at serbisyong dekalidad para sa lahat ng mga kababayan saan mang sulot ng ating lalawigan. Sa selebrasyon ng ika-100 taong anibersaryo ng Kapitolyo ng Pangasinan, ipagdiwang natin ang simbolo ng dekalidad na serbisyo at epektibong pagtutulungan ng sangguniang panlalawigan, mga local government units, mga department heads, chiefs of hospitals at mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Amado I. Espino III. Tandaan, progresibo at organisadong gobyerno ipagpapatuloy sa Pangasinan. I love Pangasinan!